Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Angoy. Taong 1974. Ferrol, Romblon. Noong mga panahong ito, usong-uso pa ang paninirahan sa mga bukirin. Pagsasaka ang pangunahing pamumuhay noon, kaya marami sa mga pamilya ang piniling manirahan sa mga lupa kung saan makikinabang sila. At kabilang sa mga ito ang pamilya ni Angoy. Milya-milya ang layo nila noon sa baryo, kaya madalang silang makakita ng mga taong napapadaan sa lugar nila. Nakatago sa isang maliit na burol ang kanilang bahay, kaya halos hindi mo ito matanaw mula sa kalsada. Gayunpaman, sa kabila ng ganoong estado, masaya sila roong namumuhay. Dagdag pa niya na, ang sitwasyon ng kanilang pamilya noon ay isa sa halimbawa ng kalayaan pagdating sa oras. Pwede silang magtrabaho kapag tipo nila, at pwede rin silang magpahinga at maglaro. Ang hindi lang nila pwedeng gawin, pumunta sa kalapit na bundok na halos 2 kilometro ang layo. Mariin itong ipinagbabawal ng kanilang ama sa kadahilan ng naniniwala ito na mayroon doong nakatira na pamilya ng mga aswang. Akala noon ni Angoy, pananakot lang ito ng tatay nila, pero tumanda na lamang siya lahat-lahat. Hindi nagbago ang ganun nitong babala. At kahit nasa tamang edad na siya, paulit-ulit pa rin itong sinasabi na huwag pumunta ng bundok. Bahala na kung wala silang makain, basta sundin lang nila ang mga sinasabi nito. Dagdag pa nito na, layuan nila ang lugar na yon dahil kapag nakalapit sila rito, susubukan na silang linlangin ng mga nilalang na nakatira rito. O, bawal ang pananalo, pero ibang usapan na kapag nahulog na sila sa patibong nito. Kaya hanggat wala pang nangyayari, paulit-ulit na sinasabi nito sa kanila na huwag itong susuwayin. Kapag naririnig naman yun ni Angoy, hindi na siya nakikipagtalo sa kanyang ama. Kahit kasi matanda na siya, aminado siya na wala pa siyang alam sa mga bagay-bagay na nangyayari sa paligid nila. At bilang kinalakihan niya ang ganoong paniniwala, hindi niya ito kayang pabulaanan. Kaya naman sa halip na magmatigas, pilit niyang sinusubukang sundin ang nais ng kanyang ama para sa kanila. Sa bandang huli kasi, alam niya na kaligtasan nila ang prioridad nito. Ang kaso lang, kung si Angoy ay masunurin, yung sumunod niyang kapatid ang siya namang kabaliktaran. Habang nagtatrabaho sila noon sa bukid, kung saan-saan ito pumupunta, hanggang sa magkaroon na ito ng mga kaibigan. Wala naman yung problema kung tutuusin. Karapatan naman nila ang ganoong kalayaan. Pero nung napapadalas na ang pag-uwi nito kasama ang mga kaibigan niya, doon na umalma ang tatay niya. Isang hapon, pagkatapos ng pagtatanim nila ng okra, tinipon sila nito para kausapin. Di pa man sila nakakaupo, tinuro na nito ang kapatid niya habang galit na nagwiwika rito ng, "Paeng, mukhang hindi na maganda yung ginagawa mo. Anong sabi ko sa inyo? Walang problemang makipagkaibigan. Ang masama lang dalhin sila rito. Hindi ka man lang ba kinikilabutan sa ginagawa mo? Paano kung mapansin ito ng mga nilalang na nakatira sa bundok? Kaya mo ba silang dipahan?" Nang marinig naman yon ng kanyang kapatid, agad naman yung napayoko habang mahinahong sumasagot sa kanilang ama ng, "Gusto kasi nilang pumunta rito, tay eh. Alangan naman hindi ko sila paunlakan. Palagi nga ako rong nakatambay sa bahay nila. Tsaka minsan lang naman to eh. Hayaan nyo na ho." Pagkalahad nito nang nais niyang sabihin kung ano-ano ng palusot ang ginawa nito hanggang sa nabaling na sa ibang bagay ang paksa ng pinag-uusapan nila. Biniro-biro pa ito noon ng kanilang ama, kaya sa bandang huli, wala na rin yung nagawa. Pero bago matapos ang kanilang usapan, muli nitong pinaalalahanan na mag-ingat. Dahil sa panahon ngayon,
mapanganib na ang paligid. Subalit sa paglipas ng mga araw, tila bang hindi natinag ang kanyang kapatid. Panay pa rin ang paglalakwatsa nito hanggang sa isang hapon, nadaanan niya yon kasama ang mga kaibigan na nag-uusap-usap. Naroon ito sa parte ng bakuran nila kung saan madalas nilang tambayan. May mga upuan kasi at mesa roon, tapos may lilim pa ng sanga ng puno. Madalas din niya ito roong makita, kaya nung masipat niya ito nung araw na yon, dahan-dahan niya yung nilapitan. Naintriga siya sa itsura ng mga mukha nito na parabang seryoso ang kanilang mga pinag-uusapan. Mabuti na lang hindi siya napansin ng grupo, kaya siya nakalapit. At nung makapagtago na siya ng puno, rinig na rinig niya ang pinag-uusapan ng mga ito. Ang nais mangyari ng kanyang kapatid, pasinungalingan ang babala ng kanilang ama sa pamamagitan ng pag-akyat nito sa ipinagbabawal na bundok. Dagdag pa nito na, umaga nila ito papasukin para masigurong walang tatambang sa kanila ng mga nilalang na hindi nakikita. Nang marinig naman yon ng kaibigan nito, medyo nag-alangan ito kasi yung nanay nito manggagamot sa baryo. Ayon sa kaibigan ng kanyang kapatid, kapag bawal hindi nila ito dapat nasuwayin. At kahit wala itong ideya sa lugar na tinutukoy niya, mas mainam na layuan nila ito kung yon ang gusto ng kanilang ama. Pero dahil nga sa may katigasan ng ulo nito, hindi nito pinakinggan ang sagot ng kanyang kaibigan. Sa halip ang ginawa nito, kaswal ito roong lumapit sabay sagot ng, "Ano naman ang kinakatakot mo? Umaga tayo aakyat ng bundok, kaya walang mangyayari sa atin. Di ba, may hina ang mga aswang kapag umaga? Kung totoo man sila, edi madali natin silang matatakasan." Habang sinasabi yon ng kapatid niya, hinahaluan niya yon ng yabang para wala ng kumontra. At pagkatapos ng kanilang pag-uusap, napilitang sumang-ayon dito ang iba pang nakikinig. Pero yung anak ng manggagamot, nagdesisyong hindi sumama. Wala itong pakialam kung masira ang pagkakaibigan nila dahil ang mahalaga, makabalik ito ng ligtas sa kanilang pamilya. Narespeto naman ng kapatid niya ang naging desisyon ng kaibigan nito, pero hindi maipagkakaila ang bakas ng pagtatampo sa mukha nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nakapagpasya na ang magkakaibigan na sa mga susunod na araw na nila aakyati ng bundok habang abala pa sa bukid ang kanilang ama. Pagkarinig naman ni Angoy sa sinabi nito, minabuti niyang manatili sa lugar kung saan siya naroon. Hinayaan niya munang makaalis ang grupo bago siya dali-daling pumunta ng bahay. At para hindi masira ang plano nito, nagdesisyon siyang wag itong isumbong. Alam niyang mali ang paglilihim sa kanilang mga magulang, pero maging siya man hindi maipagkakaila ang pagnanais na masilayan ang mga nilalang na sinasabi ng kanyang ama. At sa pagsapit ng araw na napagkasunduan ng grupo, palihim siyang naghintay sa lugar kung saan magkikita-kita ang mga ito. Bandang 7:00 pa lang noon naroon na siya, nang sa gayoy makasiguro na siya ang mauuna. Maya-maya pa, dito na dumating ang kanyang kapatid na siya namang sinabayan ng iba pa. Ang tanging hindi lang rito nagpakita ay yung anak ng albularyo na tutol sa plano ng mga ito. Matapos ang naging pag-uusap, dali-dali naman yung umakyat. Pagsilay ni Angoy sa paanan, hindi niya maiwasang makaramdam ng kilabot gawa ng yung looban ng bundok, napakasukal tapos napakadilim. Yun bang kahit umaga na parang gabi pa rin dito? Malamig din ang simoy ng hangin na siya namang nagdudulot para magsitayuan ang kanyang mga balahibo. Dahil dito medyo nakaramdam siya ng pag-aalangan na tumuloy, pero sa kabila nito hindi niya yun pinansin. Naisip niya na marami naman sila, kaya walang mangyayari sa kanya. Kalahating oras pa ang lumipas. Halos matahak na nila ang kalahati nitong parte. Kung ano ang kanilang pinasukan, nanatiling wala yung pinagbago.
At habang papalapit sila sa pinakapuso nito, mas lalo ring sumusukal ang daan. May napapansin na rin silang kakaibang baho na parabang nagmumula sa labi ng mga nabubulok na hayop. Hindi ito katanggap-tanggap ng katawan, pero madali naman yung nawawala kapag may umiihip na hangin. Kaya sa kabila nito, nakapagpatuloy sila sa pag-usad. Akala nga noon ni Angoy, wala nang ikatitindi pa ang ganoon nilang karanasan, pero nagkamali siya. Dahil pagkaraan ng ilang minuto, nang mapasok na nila ang puso ng bundok, bumungad sa kanila ang isang madamong lagusan na hitik sa mga kahoy na namumunga. Nakakahalina ang bunga ng mga ito, kaya nang makita nila ang bagay na yon, hindi maipagkakailang na humaling ang grupo. Maski si Angoy gulat na gulat dahil hindi niya sukat akalain na makakasilay sila ng ganoon sa lugar na yon. Dala ng kuryosidad, namitas dito ng mga bungang kahoy ang magkakaibigan. Nangahas ding pumasok sa loob ng lagusan nito ang kanyang kapatid, pero hindi yun nagtagal doon. Maya-maya pa, nang mabusog na sila, agad naman sila roong umalis. At sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, wala silang nakitang kakaiba maliban sa iilang mga nichong lumabas na sa lupa. May mga puntod na rin silang nakita sa ilalim ng mga kahoy na may mga nakasabit na bakal sa mga baliktad na krus na nakatarak dito. Kakaiba man ang itsura, hindi yun pinagtuunan ng pansin ng magkakaibigan hanggang sa may nakita silang lumang kubo di kalayuan sa gitnang bahagi ng bundok. Paglapit nila rito, sumalubong sa kanila ang isang matandang babae na merong daladalang mga bunga galing sa lagusan na kanilang napuntahan. Pagsilay nito sa mga kaibigan ng kapatid niya, agad itong lumapit at nag-alok ng mga pinamitas nito. Pagkatapos nun, sumunod dito ang magkakaibigan hanggang sa makita niya ang bakuran ng kubo sa likuran nitong bahagi na merong mga bungang kahoy na parang hindi tubo sa kanilang lugar. May mga ubas din siya ritong nakita, tapos mga ligaw na mansanas na halos mamula-mula na. Nakakaakit yung tingnan, pero dahil sa paalala ng kanyang ama, hindi siya nangahas na ito ay tikman. At imbis na magtagal pa sa lugar, minabuti na niyang bumaba hanggat hindi pa siya natutunugan. Bagaman maamong itsura ng matanda, malakas ang kanyang kutob na hindi yun isang ordinaryong nilalang. Pagkababa niya ng bundok, biglang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya ang tatay niyang mabilis na tinatahak ang daan papalapit. Nakasakay yun sa kalabaw, kaya di pa man siya nakakalayo, nakita na siya nito. Pagpang-abot ng kanilang paningin, mura yun ng mura habang dinuduro siya. At nung magkaharap na silang dalawa, dali-dali itong bumaba ng kalabaw. Bit-bit ang malaking lubid na pinampapalo nito rito. Yung bata ka? Anong ginagawa mo rito? Bungad na wika nito habang walang habas siya nitong inuundayan ng palo. Pagtama ng lubid sa kanya, kaagad siyang nakaramdam ng matinding sakit. Sinusubukan niya itong indahin para makasagot sa tatay niya, pero masyadong nakakabaliw ang hapding dulot nito. Kaya imbis na magsalita, tanging pagsigaw na lang ang kanyang nagawa. Maya-maya pa, bahagyang naantala ang pagdidisiplina ng tatay niya dahil sa nakita na nitong pababa ang magkakaibigan. Paglapit ng kanyang kapatid, ganun din ang sinapit nito. At yung mga kaibigan naman itong nagulat sa mga nangyari, pinauwi na rin ng kanilang ama. Matapos nun, magkasama silang bumuntot sa kalabaw. Walang imikan, literal na lakad lang. Hindi rin niya sinabi ang tungkol sa mga nakita niya dahil sa oras na marinig yun ng tatay niya, tsak na magkakagulo na naman sila. Pagbalik nila ng bahay, sumalubong sa kanila ang kaibigan nitong manggagamot. Yung manggagamot na yon ang madalas nilang lapitan kapag meron silang iniindang karamdaman. Matagal na yung malapit sa kanilang pamilya, kaya nang masipat sila nito,
abot langit ang naging pag-aalala nito. Maya-maya pa, isa-isa na sila nitong tiningnan para malaman ang kanilang kalagayan. Unang kapa nito sa tiyan ni Angoy, wala yung nakita. Pero nung kapain nito ang tiyan ng kapatid niya, may naramdaman yun doong kakaiba. Isang maliit na umbok na kasing tigas ng bato. At kapag sinusubukan itong hawakan ng manggagamot, dumudulas ito. Palipat-lipat din yon ng lokasyon, kaya ayon sa matanda may sariling buhay ang nilalang na yon. Ano man ito, yon ang kinakailangan nilang malaman. Akala ni Angoy nasa maayos na kalagayan ng kanyang kapatid, pero pagsapit ng gabi, dito na dahan-dahang nagsimula ang kalbaryo nito. At nag-ugat ang lahat ng yon sa isang simpleng kirot ng tiyan. Noong una, medyo natitiis pa nito ang kakaiba nitong pakiramdam. Subalit habang lumalalim ang gabi, parang nawawala na rin yon ng kontrol sa sarili. Sigaw ito ng sigaw, tapos kapag hinahawakan ito, pilit yung nagpupumiglas. Napakalakas na rin ng kanyang kapatid at halos wala na yung kilalanin sa loob ng bahay nila. Kaya naman nang mapagtanto ito ng tatay niya, dali-dali yung kumuha ng lubid. Sa pilitan nitong ginapos ang kanyang kapatid hanggang sa hindi na ito makagalaw sa upuan. At nang maitali na nila yun ng maayos, ipinagpatuloy naman ng manggagamot ang ginagawa nito. 3 beses yung tinawas. Dahil sa mga unang tawas, napakalabo ng imaheng lumilitaw. Minsan nga sabog-sabog pa, kaya hirap na hirap ang manggagamot na matukoy kung ano ang nangyayari rito. Pero sa pangatlong tawas, dito nila nakita ang isang nilalang sa loob ng katawan ng kapatid niya na mabilis na lumalaki. Para yung igat na merong mga galamay. May mga kaliskis din yun sa likod. Kaya napagkamalan ng manggagamot na maaaring engkantong dagat ang namumuhay sa loob ng katawan. Ang hindi lang nito alam ay sa kung ano ang mangyayari sa kanyang kapatid sa oras na maabot na ng nilalang na yon ang ganap nitong anyo. Ayon kay Angoy, nagtagal ng humigit sa 5 oras ang panggagamot nito. Marami yung prosesong ginawa, pero sa kabila ng lahat ng yon, nanatili itong bigo na mapagaling ang kanyang kapatid. Akala niya dito na yun matutuluyan. Mabuti na lang nakaisip ng paraan ng manggagamot. At yun ay walang iba, kundi ang pagpasok sa tangkay ng puno ng tuba sa tumbong nito. Malapot at madulas kasi yung tangkay ng tuba pinuno, at gamot din yun sa mga nahihirapang dumumi. Kaya naisip ng manggagamot, bakit hindi nila ito subukan? Alam ko, nakakatawa yung pakinggan, pero isa itong epektibong pamamaraan ng panggagamot ng karamdaman. Para naman yun magawa nila Angoy, kinakailangan nilang butasan ng upuan nang sa gayoy maisagawa nila ito. Hindi naman sila nahirapan dahil maayos ang pagkakatali ng kanyang kapatid. Pagpasok naman nila rito, tsaka pa lamang umihip ng dasalang manggagamot, na agad naman itong ipinadaloy sa tangkay ng tubang hawak niya. Matapos nun, biglang naging maligalig ang nilalang na nasa loob ng kapatid niya. Ikot yon ang ikot sa tiyan, na parabang hindi na nito alam ang kanyang gagawin. Maya-maya pa, bigla na lamang bumuka ang bibig nito na parang nasusuka. At nung masipat nila yon, dali-dali nilang tiningnan ng lalamunan, bitbit ang isang gasera. Pagdungaw nila sa loob, nakita nila ang nilalang na nagsusumiksik para makalabas. Walang sabi-sabi, agad itong binuhusan ng langis ng manggagamot para mas madali ang paglabas nito. At nung umusli na ang ulo nito, mahigpit niya yung hinawakan, sabay hila rito ng napakalakas. At sa isang hila lang, naalis nila ang nilalang. Naiwan sa lalamunan ng kapatid niya ang mga tinik ng kaliskis nito, kaya agad yung napasukan ng dugo. Dito na rin unti-unting bumalik ang wisyo nito, hanggang sa maramdaman nito ang matinding sakit buhat sa mga tinik na nakabaon.
Bagay na labis namang nagdulot ng matinding pagdurusa sa kapatid niya. Awang-awa sa kalagayan nito ang tatay niya, pero maging ito man walang magagawa. Tiisin mo ang sakit na nararamdaman mo. Dahil ginusto mo yan. Wika rito ng manggagamot, habang hawak-hawak ang nilalang na pumasok sa sistema nito. Matapos nitong makapagwika, agad nitong dinala ang nilalang sa kusina para sunugin ang buhay. Bago niya yun tinapon sa abuhan, nilagyan niya muna ito ng gasolina para madaling makapitan ng apoy. At nung lumagablab na ang apoy sa katawan nito, tsaka pa lamang niya yun binitawan. Hindi ito nilubayan ng manggagamot hanggat hindi yun tuluyang namamatay. Hindi naglaon nang masipat nitong di na kumikilos ang nilalang na yon, tsaka pa lamang ito bumalik sa kinaroroonan nila. Pagsilay nitong halos mamatay-matay na ang kapatid niya, nagkukumahog naman itong dumikdik ng mga dahon na sangkap sa panglunas nito. At nang mainom na ito, doon pa lamang unti-unting bumuti ang kalagayan nito. Ayon sa kanyang kapatid, nung ininom niya ang bigay ng manggagamot, nawala ang hapdi at sakit na nararamdaman niya sa kanyang lalamunan. Yun nga lang, tuwing lumululun siya ng laway, ramdam na ramdam niya na parang may nakasabit. Matapos yung mailahad ng kapatid niya, unti-unti yung nanghina hanggang sa mawala na ito ng ulirat. Dala ng matinding pagod, hindi na nito napansin na nakatulog na pala siya. Pagsapit ng umaga, habang abala sila sa pagtulong dito, bigla silang napahinto na may marinig silang tumatawag sa labas. Hindi sila sigurado kung sino-sino ang mga ito, pero alam nila na meron itong kailangan. Ngunit dahil abala ang mga magulang niya, siya ang inutusan nitong humarap sa mga taong yun. Pagbukas niya ng pinto, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mga kamag-anak ng mga kaibigan ng kapatid niya. Bawat isa sa mga ito emosyonal habang tumatawag. Pagbaling naman ito ng tingin sa kanya, agad nitong hinanap ang kanyang mga magulang. Kesyo, meron ito roong sasabihing importante, may dapat silang pag-usapan, at kung ano-ano pang mga bagay na may kaugnayan sa kanilang mga anak. Hindi niya mawari pero sa mga sandaling yun parang may kung ano itong kinikimkim. Kaya nang marinig niya ang sinabi nito, di siya nagdalawang isip na ilahad ang sitwasyon sa loob ng bahay nila. Pasensya na ho kayo pero sa ngayon ho, abala pa sila inay. Yung kapatid ko ho kasi nagkasakit. Muntik na siyang mamatay kagabi. Mabuti ang kapatid mo, muntik lang. Yung mga anak namin lahat pumanaw. Bakit nangyayari to? Sabat naman ng isang nasa likuran ng grupo. Matapos nitong magsalita, sapilitan nitong itinulak ang pinto hanggang sa wala na rin siyang nagawa. Lahat yun nakapasok para komprontahin ang mga magulang niya. Si Angoy naman noon kahit may nalalaman, minabuti na wag makialam. Sa estado kasi ng mga ito, hindi malabong makapanakit ito dala ng bugso ng kanilang mga damdamin. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nagkainitan sa loob ng kanilang bahay. Yung mga magulang kasing pumunta, pinipilit na magsalita ang kapatid niya kahit hirap na hirap pa itong lumunok ng tubig. Kasalukuyan din yung walang boses, kaya kahit gustuhin man ito, wala yung magagawa. Dahil sa pangyayari, itinuro siya ng tatay niya para magpaliwanag sa mga magulang. Kahit wala itong ideya kung may kinalaman ba siya o wala, siya na lang ang naisipan nitong ipasubo. Nang marinig naman yun ni Angoy, natulala siya sa kanyang kinaroroonan. Sa isip-isip niya, maliban sa totoong nangyari, wala na siyang naisip na iba pang pasakalye. Kaya paglapit ng mga magulang sa kanya, inilahad niya ang totoo niyang nakita. Kahit yung tatay niya gulat na gulat sa kanyang sinabi. At nung mapagtanto ng mga ito na hindi siya nagsisinungaling, nagpasama yun sa kanya.
Marami pa sila noong ginagawa sa kanilang bahay pero hindi sila nito napigilan. Kahit yung tatay niya na nag-aalaga sa kanyang kapatid, napilitan ding sumama. Dahil dito, agad naman silang umalis ng bahay nila para puntahan ang bundok. At pagtungtong ng tanghali, napasok na nga nila ito. Di nagtagal, pagdating nila sa lagusang sinasabi niya, bumungad sa kanila ang mga patay na kahoy, kalakip ng mga baging na pinagkukumpulan ng mga itim na uod. Nang masipat naman yun ng mga magulang, agad itong napasilay, kalakip ng mga katanungan sa kanilang mga mata. Dala ng takot ni Angoy, nagpasya siyang samahan ng mga ito, patungo sa kabuuang pinagtitirhan ng matandang nag-alok ng bunga sa kanyang kapatid. Nang marinig naman yun ng mga magulang, tahimik itong sumunod sa kanya. At pagkaraan lang ng kalahating oras na paglalakad, nakita na nila ito. Ngunit kagaya nung unang beses niya yung masilayan, napakalayo na ng lugar na yon sa kanyang inaasahan. Bukod kasi sa lumang-luma na ang kubo, napapalibutan din ito ng mga patay na puno. Nagkalat din ang mga buto ng hayop sa paligid na parabang isang mabangis na nilalang ang nakatira rito. Nung makita yon ng tatay niya, isa lang ang nasabi nito at yun ay, "Narating na natin ang pugad nila." Pagkasambit nito ng mga katagang yon, lumabas ang isang matandang kuba na uugod-ugod na. May hawak itong tungkod mula sa ugat ng panay na puno, tapos sa kanang kamay nito, may bitbit itong maliit na gasera na walang sindi. Kapansin-pansin din ng nanlilisik at namumula nitong mga mata, kaya nang makita nila ito, hindi nila maiwasang dumistansya. Pagpang-abot ng kanilang mga tingin, agad siyang inutusan ng tatay niya na yumuko. Dahil dito agad naman niya yung ginawa, kaya hindi sila nagkatitigan ng matanda. Pero yung pamilyang tumitig dito, nagsimula ng makaramdam ng kakaiba sa kanilang mga katawan. Kalaunan, bigla na lamang itong bumagsak sa lupa habang nagsusuka ng walang tigil. Nakahawak na rin yun sa kanilang mga leeg na parabang may kung ano itong pinipigilang lumabas. Pagsilay naman nila ritong mag-ama, hindi na nagdalawang isip ang tatay niya na kumaripas ng takbo. Paghawak nito sa kanya, dali-dali siya nitong hinila hanggang sa tuluyan na silang makalayo. Ngunit di pa man sila nakakalabas ng bundok, aksidente silang nahulog sa bagat ng nilalang. Kaya kahit anong gawin nilang pagtakbo, paulit-ulit silang bumabalik sa kinaroroonan nila. Magtatatlong oras din itong nangyari kung saan dito nila muling nasilayan ang mga puntod. At kung hindi pa nila binaliktad ang kanilang mga kasuotan, hinding-hindi sila roon makakatakas. Pagdating nila sa paanan ng bundok, nasipat nila ang matanda na nakatayo, kasama ang mga magulang ng mga biktima. Sa puntong yon, nakayuko lang ang mga ito na parabang wala yun sa kanilang mga wisyo. Matapos naman yung masilayan ng kanyang ama, naglakas loob itong magtanong sa matanda kung ano ang gagawin nito sa kanyang mga biktima. Nang marinig naman yon ng nilalang, bigla itong ngumisi kasabay ng pag-ihip nito ng dasal sa kanila. At sa isang kisap mata, biglang nandilim ang kanilang paningin hanggang sa kumalas na ang kanilang ulirat sa kanilang mga katawan. Paggising nilang dalawa, nadatna nila ang kanilang mga sarili na nakahiga na sa tabi ng puno ng mangga. Nasa harapan lang yon ang bahay nila, kaya pagtayo nila, agad silang nakita ng mga kapatid niya. Paglapit ng mga ito, nalaman nila na 2 gabi na pala silang nawawala. Ganon din ang nangyari sa mga taong kasama nila sa bundok. Ang nakakapagtaka lang, ibang-iba na ang mga ito magmula noong sila ay nakabalik. Hinayaan lang naman ito ng kanilang mga kadugo dahil naisip nila na baka bunga lang yon ng kanilang mga nakita. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, tahimik naman itong naglakad pabalik sa bahay nila.
Ilang araw ang lumipas, binisita sila ng kakaibang panaginip. Hindi nila mawari pero sa panaginip na yon, parang inilalahad ng matanda na ang mga nitsyong nakita nila roon ay ang mga kamag-anak nitong namatay. Sa madaling sabi, nag-iisa na lang ito sa buhay at ang mga nakuha nitong biktima ang itinuturing nitong bagong pamilya. Nakakagulat man ang ganoong revelasyon. Pinili nila itong paniwalaan. Hindi nagtagal. Nang labis-labis na ang epekto sa kanila ng ganoong bangungot, lumapit na sila sa manggagamot. Inilahad nila rito ang lahat ng pangitaing nakita nila nang sa gayoy meron itong ideya sa nangyayari sa bundok. Noong una hindi naniniwala ang manggagamot ukol sa kanilang sinasabi. Pero nung kumalat na ang kwento sa pagpalit ng katawan ng saging sa mga labi ng mga binatilyo, dito na yun tuluyang naniwala. At sa kanilang pagmamasid sa bundok, nalaman nilang totoo nga ang mga pangitaing nakita nila. Hapon-hapon nasisipat nila ang mga nilalang na yon na tumatakbo sa paanan. Kasakasama ng mga ito ang kanilang mga anak na halos hindi mo na makilala dahil sa dungis ng kanilang mga itsura. At nung makumpirma yon ng manggagamot, agad nitong ipinakalat sa kanilang lugar ang panganib na dulot ng bundok. Magmula rin noong nasilayan nila ito, hindi na sila nangahaspang pumunta rito. Mas malayo na rin ang pinahintulutang distansya na pwede nilang puntahan nang sa gayoy manatili silang ligtas at makauwi sila ng buhay. Ang kaso sa kabila ng ganoong pag-iingat, tila bang hindi pa rin mapakali ang kanilang padre de pamilya. Kaya nang makalikom na sila ng pera, dito na rin sila nagdesisyong lumipat sa baryo. At magmula noon, hindi na nila nakita at wala na rin silang narinig tungkol doon sa matandang kuba na namimigay ng mahiwagang bunga.